Hey guys, what's up? So nanapunta karon sa para mag-review sa usa ka cellphone gikan sa VIVO sa ilang Y series from Y02s. So ang nanato karon kay ang Y02s. Y02s. The usual, mag-unboxing and then quick review sa cellphone with the specs or papers, really in-depth. So make sure to watch the full video, subscribe sa akong channel, and like that. So para future uploads, updated na. Okay, thank you, and let's start. So, unboxing. The usual, 1.5 box. And then box. Okay, so naanato karon kay ang cellphone, then is papers, which is tingin niya basahon. Ang makita rin nato cable, old yan, adapter na wala na mabutang pinaka-watts na rin ang last SIM ejector tool. Mara na panay headset and generic case. Wala na to. Let's go sa cellphone diretso. Okay, yeah, no. Design, grabe, kanipis. So, slim design is 8.19 mm. Grabe ka kanipis siya. So, mura siya, iPhone, slight ang forma, ang design. But, siya ang display na to kay ang Hello display full view from Good Dutch, which is kanang old style sa display na visual. And Type-C speaker grills nasa ubos. Type-C na ato ang charger charging port. And good thing na gyapon ang headphone jack. Sa right side wala na siya buttons. Yeah, tanan na diri sa left side ang wooden rocker o ang iyang power button. So, muna siya ang display. Correct? Now, sa camera, nasa layo. So, base no mistake na nimo ang isa, but flasher ni siya. Dili ni siya camera isa, flasher na. So, diri ang main camera. Price-wise, as of now, nara video ko, ang price na kay 6,499 na pagkuha na ko ani. Entry level ni gikan sa VIVO. And sa iyahang price point, grabe kanindot ang design. Para na nindot siya ang design, although plastic material ang gamit ani, but very premium ang design. Dili siya ang feature ani isa sa kaniniya kay anti-scratch o anti-fingerprint. So dili na ka problema kung magpilit-pilit or matikaon na imo kamot kay dili na mo pilit-pilit direct ang fingerprint plug met cellphone. So ayaw ka cover yan. So ang diri na sa tubangan, pwede mag-add ka of kanang screen protector just in case danghag ka, diba? Kay posibleng matagat kung danghag ka. So next kay sunod na to ang pinaka-latest Fun Touch OS 12 and with Android 12 ang operating system. Then sunod ang storage. So we have mediocre storage and processor. Let's start with the processor first. Natay Inio MediaTek P35. So dili siya type na for gaming, but well, it can game sa mga lesser settings lang, lower settings rather. So dili siya kanang high settings, pero mga 200 ml maka-browse anything, internet, YouTube, anything, TikTok. So pwede. Diba? Naka-on na flash. So flash, siya. Sa storage, we have 3 gigs nga RAM o naapot tayo 32 gigs na storage space para sa inyo ipang-download photos and videos if ever mag-take pictures and videos. Next, sa ato ang camera, main camera and front camera. Kay ang atong main, we have 8 megapixel. And sa front kay 5 megapixels. So, gabi ka sa iya price point, nindot na niya sa iya price point para nako with your daily usage sa ako opinion
and mo nila usage, pantawag, or pwede nga nimo second phone. Pwede kayo if na kinahanglan kag second phone, second SIM sale, or unsa ba na diha, or namoy business siguro, itawag lang nato business. So pwede na yung second phone. Onya, 8 megapixel o 5 megapixel, pretty much okay lang. Is apoy mo ko banon, pero sa iyang presyo, grabe goods kini. I think ang ilang market ani is the design. Para nako, ngay grabe yung nindot ang design. Dili siya fingerprint magnet, anti-scratch code, and mura siya. Oh, ma-flex price na niyo mga ano. Dili, atay open ba yung camera. Great. Oh. Diba? Video within a video. Pag mo to. Lastly, kay ang ato ang battery. Usa sa market ano niya kay taas or dako ang battery 5,000 mAh battery. So dugay ni siya manubat if ever pag gaming ka, magtanaw og YouTube, back TikTok ka, pwede kayo ni para ninyo if ganahan mo sa iyang presyo nga barato ra o ang iyang design grabe ka nindo. So pwede ninyo. So let me know what you think sa ani nga cellphone Y02s from Vivo Y series. And thank you. Please subscribe. If na may question, let me know sa comment. And please do subscribe my channel para sa future nga mga videos. Kung ako makabuhat pataning, tabangin ko ninyo. And maybe po hon makahatag ta o mga cellphones or prizes or anything maka-entertain ko ninyo sa gamit atong video nga pag-unbox o pag-review o mga cellphones or other tech gadgets if ever. So unsay available na ato ba what. And please like this video and also share this to your friends or families if pwede. And please, thank you. And thank you for watching Tech Review or Kolong. I'm still deciding sa akong name sa YouTube channel, but for now, Kolong or Tech Review. Bye.